Yan. Load and fire. Fire and hold. Ang lakas, men. Zombie apocalypse. Yan, kumusta po kayo? Welcome po ulit sa Manong Ilocano channel. So sa episode na to mga kailan, skip muna tayo sa mga gawain natin dito sa ating bukid. At ipipicture ko po sa inyo ang isang nakagisnan kong laruan. Kung di nyo po na itatanong, ako po isang batang 90's. And during that time, wala pa po yung mga mobile gadgets na yan. Wala pa yung mga Mobile Legends, yung Minecraft, mga Call of Duty. Yung mga nausong laro ngayon, wala po sa amin nung kabataan namin yan. Meron po yung San Pedro, Kumbalatang, saka yung mga pilid-pilid. At yung gagawin natin ngayon, yung laruan namin nung bata kami na pang war games, yung PALSU-OT. So samahan nyo po ako para mag throwback 90's tayo mga kailan. Po ng PALSU-OT, kailangan po natin ng either kawayan o yung bayog. Ayan, yung pinakadulong part nya para maliit lang yung butas. Ayan, ito yung hawak-hawak ko ngayon. So simulan na po natin yung paggawa. Yan, tama-tama lang po yung butas niya. Hindi malaki, hindi maliit. Ang next step po, gagawa tayo ng kanyang handle. So puputulin natin dito, sa banda dito sa baba. Yan. Yan. Ito yung kanyang magiging barrel, mga kailan. Ito naman yung magiging handle niya. At dito natin sa butas na to, ilalagay natin yung kanyang parang firing pin. Yan. So isukat lang po natin dito sa kanyang butas kung kasya na siya. Kailangan medyo mahigpit po siya para hindi siya matanggal. Ayan, okay na yan. Mas maganda pag medyo mas mahigpit. So ilagay lang po natin.
Then maglalagay tayo ng lock dito para talagang mahigpit po siya. Lagay natin tong maliit na kawayan din. Then kailangan natin tong panipisin hanggang mapit natin siya doon sa butas ng barrel natin. So testing lang natin. Medyo mahigpit pa. So magre-reduce pa tayo dito. Testingin natin ulit. Ayan, okay na. So pit na po siya. Then kailangan lang natin siyang isukat. Kailangan meron siyang konting space dito sa taas para dyan papasok yung hangin na magtutulak dun sa ating bala. So ayusin lang po natin tong kanyang tip, mga alien. Check lang natin. So katamtaman lang yung space dapat. Yan. Oh, ayan na. Okay na tong ating homemade na laruan. Pang war games to eh. So it's time to test fire, mga kailyan. Oh, ito na po yung ating ginawa. PALSU-OT. Ito yung laruan namin nung bata kami, mga kailyan. Oh, i-test fire natin siya kung okay ba siya. Ang magiging bala niyan, ito, papel. Kailangan lang natin siyang ibabad sa tubig. Ayan. So basahin lang natin siya. Ayan. Then next step, kuha lang tayo. Tansyahin natin yung kakasya dito sa butas ng barrel natin. Then lagay po natin. Kailangan natin siyang pukpukin ng konti. Itong first na binala natin, magiging tinatawag namin siyang pondo. Yan, hindi pa puputok yan. Then itong second, yan, itong pangalawang bala natin, ito na yung magtutulak doon sa first na bala na nilagay natin. O try po natin kung mag-work siya. Hopefully mag-work para hindi naman ako mapahaya. Kunin natin. Ayan. Load and fire. Fire in the hole. Fire in the hole. Ang lakas, man. Gawa kaya si tatang ng ganito para war games kami dito sa Kasanjaan. Saba. Talagang nagtro-throwback na yung mga feelings ko nung bata ako. Saba. Fire in the hole. Talagang malakas mga kailan. Okay siya. Lakas ah. Yan. Fire in the hole. Humina na yung pangatlo. Kapat na bala. Huwag kayong kukurap. Nabibingi pa ako sa lakas, men. Busin ko lang tong bala ko. Hayang.
ibibigay ko na lang sa pamangkin ko to. Pero dapat i-guide ko muna siya. Baka kasi makadisgrasya siya. Medyo risky din po kasi ito mga kailyan. Kasi masakit din to, promise. Pag tinamaan ka nito sa mukha, mamamaga din. Woo! Oh, PALSU-OT. Yan po siya mga kailyan. Ito yung nakagisnan nating laruan mga kailyan. So hanggang dito na lang po. Thanks again for watching, and please don't forget to subscribe and hit that notification bell button para po maging updated kayo sa mga bagong uploads ni Manong Ilocano. Kung nagustuhan mo tong episode na to, please give me a thumbs up and share my videos. And God bless us all mga kailyan.